isang veterans na debatista ng Seventh-day Adventist na si Brother M.G. Fernando Baisa Camacho. Opo, ang inyo pong maliit na lingkod kay Kristo, Brother Fernando D. Camacho Jr., isa pong maliit na kaanib ng Seventh-day Adventist Church, tumatayo po sa panig ng pagiging afirmatibo na patutunayan ko na ang Diyos ay hindi literal na namatay. At isang karangalan ngayong gabi na aking makadaupang palad sa usaping ito, ang #1 apologist ng Roman Catholic Church, ang hindi mapapantayang husay at galing sa pakikipag-usap, Brother Alvin Gitamundok. At sa inyo pong lahat, mga kaibigan, mga kapatid, mapagpalang gabi, umaasa ko na maging mapayapa ang pag-uusap na ito. Okay, yun po, no? Si Brother M.G. Fernando Baisa Camacho ng Seventh-day Adventist, no? Ibigay naman natin ngayon sa Chief Apologist ng Roman Catholic Church na si Brother Alvin Gitamundok. Brother Alvin. Magandang gabi sa ating lahat. Magandang gabi sa iyo, Brad Ross Casona, ang ating Chief at Head Admin sa Philippine Debaters Association. At muli, nagkaharap na ulit kami ni Brad Fernando Camacho, my friend na Sabadista. Ikanararangal ko rin, Brad Fernando, sa tingin ko sa karami na ng debate mo, parang ikaw na yatang #1 debater ng Sabadista. Iwanan mo na yung iba kasi pakunti-kunti lang debate na sa'yo palagi. Halos yata buwan-buwan may debate ka. So magandang gabi ulit sa ating mga listeners at viewers. Okay. So, 10 minutes, Brother Fernand. Okay po. So, sa pagkakataon po ito, mga kapatid at mga kaibigan, ay muli ninyo kaming makakasama ng kapatid na Alvin Gitamundo sa isang magiging masayang paksain. Patutunayan ko po sa gabing ito na ang Diyos ay hindi po literal na namatay. At yan po ang tututukan ng aming pong pag-uusap. At syempre, nakasentro po ang usaping ito, hindi po sa Ama, hindi rin sa Holy Spirit, kundi doon sa ating pong Panginoong Jesucristo. Ano? Yan. Naniniwala tayo, mga kapatid, na kapag ang ipangangaral ay ibang Jesus, hindi Jesus ng Biblia, hindi ho natin dapat tanggapin. Ano? Yan po ay nakabase sa 2 Korinto, Kapitulo 11, 4 hanggang 6. Kapag mayroong dumating na mga ngaral na ang kanilang ipapangaral ay ibang Jesus, ay hindi ho natin dapat itong tangkilikin. Dapat doon lamang tayo sa tunay na Jesus na nasa Biblia. Ano po? Ngayon, sa Kapitulo 10, talatang 14 ng Juan, ang wika sa atin, ako ang mabuting pastol, sabi ng ating Panginoon Jesucristo. Kilala ko ang sariling akin at kilala ako ng sariling akin. Sa makatwid, si Kristo at ang kanyang mga alaga o yung kanyang sariling kanya, pareho silang nagkakakilanlan. Kilala ng ating Panginoon, yung kanya, at yun namang kanyang tupa, kilala rin ng ating Panginoon Jesucristo. Kaya hindi pwedeng mamali ang pagkakilala ng sino mang tunay na kay Kristo, kay Kristo. Ano? Ngayon, sa gabing ito, ay meron po akong inihandang 9 na poste na kung luluobin ng oras ay maisisiwalat natin. Ang unang poste, naniniwala tayo mga kapatid, ang ating Panginoon Jesucristo, bago ilatag ang unang poste, naniniwala tayo ng ating Panginoon Jesucristo ay mayroong 2 kalagayan. Kalagayang Diyos at kalagayang tao. Bilang unang poste, ang kalagayan niyang Diyos, hindi tayo naniniwala na ito ay literal na namatay nang siya'y nabayubay sa krus. Ganito ang pagkakawika sa atin
buhat sa Aklat ng Awit, Kapitulo 102, talata 24. Babasahin ko na rito sa Saling Magandang Balita, Biblia. Itong aking hibik, Panginoong Diyos. Huwag mo sanang kunin sa ganitong ayos. Ang buhay mo, Yahweh, walang katapusan. Ang katangian pala ng tunay na Diyos, yung kanyang buhay, walang katapusan. Ano? Sa ibang salin ng Biblia, ang mga taon mo'y hindi magkakawakas. Sa makatwid, hindi ito mamamatay. Kaya walang literal na kamatayan sa kalagayan ng Diyos. Sa Bibliang Katoliko, nang nasabing talata sa Salmo 102, talatang 27, ganito rin ang pagkakahanay sa ibang anyo. Subalit ikaw ay ikaw rin, at ang iyong mga taon ay walang katapusan. Yan. Ang ating Panginoong Jesucristo, bagamat meron siyang dalawang kalikasan, ang kanyang pagiging Diyos, yung kanyang kalagayang Diyos, hindi po ito mamamatay. Kaya wala hong literal na Diyos na namatay. Ano? Yan po ang aking unang haligi. Ang Diyos, ayon sa Biblia, walang katapusan ang kanyang buhay. Para maging valid naman, ang doktrina ng Roman Catholic Church na ang Diyos ay literal na namatay. Hihilingan natin ang kapatid na Alvin Gitamundo. Saan pong talata naman mababasa mula sa Biblia na ang Diyos, yung buhay na tunay na Diyos ay may katapusan? Saan naman hong talata po yun? Kasi meron tayong nabasa na ang Diyos, ang buhay ng Diyos ay walang katapusan. Kaya para maging balanse, hahanapin naman nating talata mula sa Biblia, babasahin din naman sa atin, saan naman mababasa na ang buhay ng Diyos, yung tunay na Diyos, walang o may katapusan. Ano po? Yan. O di kaya, mababasa sa kaibang anyo, ang tunay na Diyos, yung kanyang buhay, ay magwawakas. Yan. No? So, hihintayin natin na ilabas yung talatang ito. Yan po yung aking unang poste at ang aking pa-assignment na pati una. Pangalawa, hindi ang kalagayang Diyos ang namatay, kundi yung kanyang katawang laman, yung kalagayan niyang tao, sapagkat siya nga ay mayroong dual nature. Inuuri sa atin ng Biblia, buhat sa kapitulo 3 ng unang Pedro, talatang 18, ang mga ganitong kataga. Sapagkat si Kristo man ay nagbata rin minsan dahil sa mga kasalanan, ang matwid dahil sa mga di matwid, upang tayo'y madala niya sa Diyos. Siya'y pinatay sa laman, ngunit binuhay sa Espiritu. Maliwanag na mababasa natin buhat sa ulat ng apostol na ang ating Panginoong Kristo, pinatayan niya sa laman. Hindi ho sinabi rito na siya'y pinatay, na pinatay ang kanyang pagka-Diyos. Kundi ang pinatay, yung kanyang laman, yung kanyang atawang tao. Sapagkat sinabi sa atin, buhat sa 1, talatang 14 ng Aklat ng Juan, na ang Panginoong Kristo yung nagkatawang tao. Ano ho? Yeah. At sa pagkakatawang taong ito, para matubos tayo sa kasalanan, kailangan magkaroon ng kamatayan. Niliwanag sa atin ng unang Pedro, siya'y pinatay sa laman. Ano? Yeah. So, kaya pa akong iiwanan ang ikalawang 3 minutes. ito. Salamat po. Okay. Ngayon, bilang pa-assignment sa ikalawang poste,
para naman maging balanse. Saan po naman mababasa sa Biblia? Sapagkat letra por letra nating mababasa na siya'y pinatay sa laman, dapat may mabasa rin ho tayo na siya'y pinatay naman sa pagka-Diyos. Yun, saan ho talata naman yun? Kapag walang mabasa, lilitaw, ang Diyos hindi literal na namatay. Kundi ang namatay sa ating Panginoon si Kristo, hindi ang kanyang kalagayang Diyos, kundi yung kalagayan niyang laman. Na siyang binabanggit ng unang Pedro 3:18. Saan naman talata, ang Panginoon si Kristo, pinatay sa pagka-Diyos. Saan po yan sa Biblia? Yan. Pangatlo, naniniwala tayo ang Diyos ay hindi pwedeng magkaroon ng literal na kamatayan sapagkat ang Diyos ay Espiritu. Pinatunayan niya ng Juan 4:24 at ng Lucas 24:39 ng Lucas. Na ang Diyos ay Espiritu at ang Espiritu walang laman at wala hong dugo. Ngayon, sabi sa 9:12 ng Hebreo, ang ikapagpapatawad ng kasalanan yung sariling dugo ng ating Panginoong Jesucristo. Kung ang kalagayang Diyos na walang laman, walang buto, walang dugo, lalabas wala rin hong dugo, hindi ito ang kinakailangang mamatay, kundi yung katawang mayroong pagbububo ng dugo. At yun na nga, ang katawan ng ating Panginoong Jesucristo na pinatay sa laman. Saan ho natin mababasa sa Biblia bilang Espiritu na bilang ang Diyos ay Espiritu ay mayroong dugo? Yan. Dapat mayroon naman tayong mabasa na ang Diyos ay mayroong dugo. Yan. At nakikinikinita ko na nagagamitin sa atin ang Gawa, Kapitulo 20. Pero, hindi pa rin ito pwedeng maitanong sa atin sapagkat wala pa naman akong talatang binigay. Kapitulo 20 lang ng aklat ng Gawa. Ayun. Kaya, payapa akong iiwan dito, dapat mayroong mabasa, ang Diyos naman ay mayroong dugo. Para magkaroon ng katuturan, ang Diyos ay literal na namatay. Kasi kinakailangang mamatay, yun pong magtitigis ng dugo. Ang Espiritu, ang Diyos ay Espiritu, wala hong dugo. Yan. Ika-4 bilang pahabol natin, pagkat wala ng oras. Naniniwala tayo na ang Diyos ay hindi po literal na namatay, at ang namatay lamang yung kanyang katawang laman. Binabanggit yan sa atin ng Kapitulo 12, talatang 40 ng aklat ng Mateo. Tumunog na yung bell. Salamat. So, yun po, yung narinig si Brother Fernando Camacho ng Seventh-day Adventist. Okay? 7 minutes. Loud and clear. 7 minutes, Brother Alvin. Okay, thank you very much, Badros, ating moderator at head admin sa PDA. Pagbigay namin ng oras dito ni Brad Fernando at sa ating ibigay na si Brad Fernando Camacho, ang number 1 debater niya si Brad Adventist. Ang walang tanong ko sa Brad Fernando, my friend, parang na-mention mo kanina kasi sa latag mo sa Gawa 20. So, Brad Fernando, ang walang tanong ko sa iyo, diba sa talatang 28 sa King James Version, God has a blood. He purchased His church with His own blood. The blood of, yes or no? Categorical, yes or no? Okay, hindi ko pa masasagot, Alvin, kasi hindi ko pa ginamit yung talatang 8. Next question, Brother Alvin. As a premise, Mr. Moderator, let me quote Acts 20:28, and then based on this verse, I will ask the question to Fernando, my friend. King James Version, English, take heed therefore unto yourselves and to all the flock, over which the Holy Ghost hath made you seers, to feed the church of God,
which he hath purchased with his own blood. So, Brad Fernando, sa English version, letra po letra, tatanggapin mo to, yes or no? Pagkasagot, Brad Fernando, Can I object? tatanggapin mo ba to, yes or no? Yes, Mag-object lang ako, Kapatid May Alvin. objection, katatay muna tayo. Anong objection, Brother Fernan? Tama ba yung pagkaunawa ko kapag sa unang tanungan, ang itatanong lang yung nilatag? Tama po ba? Yes, Kasi yes. kung doon lamang magtatanong, hindi ko pa ho ginamit yung talatang 8 at na-mention ko yun sa aking presentation. Okay, Brother Alvin? Counter-objection, Mr. Moderator, Bagos. Ang counter-objection ko, kasi not a specific verse ang mention ng blood natin si Brad Fernando, pero ang chapter, mention na Acts 20. Tapos ang premise niya, pag hindi niya pag-mention sa verse, so wala daw dugo ang Diyos. Okay, moderator's decision. So based on doon sa premise na walang dugo ang Diyos, tapos yung chapter na mention, chapter 20 ng Acts, doon ako nagbabatay. Okay, Brother Alvin, moderator's Brad Ross, saan decision. ka na? Brother Alvin, naririnig mo ba ako? Brother Alvin, naririnig ba ako? Loud and clear. Okay, Loud and clear. moderator's decision na lang. Since na dinidelay ng ating affirmative side yung question mo regards dun sa acts yata yan. So, Yep. decision ng moderator is next question, Brother Alvin. Pero pwede mong gamitin yan sa rebuttal stand. Okay, thank you very much, Mr. Moderator. My next question is, categorical pa rin, Brad Fernando, my friend. Di ba may talata dito sa Biblia na may dugo ang Diyos? Yes or no? Did you know na mayroong talatang ganyan, Brad Fernando, sa Biblia? Sa Acts chapter 20 na na-mention mga chapter, letra po letra na may dugo ang Diyos? Mayroon o wala? Yes or no? Wala pong dugo ang Diyos na mababasa tayo sa Biblia. Kahit po diyaang sa Gawa 20:28, hindi po Diyos ang may dugo po riyan. Mamaya po ilalatag ko po yan, kaya hindi ko muna pinulido doon sa aking unang presentation. At hinihintay kung kayo po ang Next question. pag-present yan mamaya. Next question, Brad Fernando, kasi na-mention mo yung verse mismo sa sagot mo, tapos sabi mo lang na hindi yun ang may dugo ang Diyos. So my premise now, Mr. Moderator, and Brad Fernando, is based on that specific verse in Acts 20:28. Dito ako papasok. The church of God, which is a subject God, which He meaning God, hath purchased with His God pa rin, own blood. So Brad Fernando, tanggapin mo to letra po letra sa English version, King James, paborito ng Sabadistat, Protestante. Acts 20:28, letra po letra. God purchased the church with His own blood? Yes or no? Hindi ko po tatanggapin yung unawa po ninyo do sa pagkakabasa ng talata pong yan. Sapagkat ang Diyos dyan ay wala pong sariling dugo per se. Pero mamaya ko na po sasagutin yan, Mr. Moderator, kasi hindi ko pa ho yan nilatag. Kasi ang alam ko, ang tanong lang tungkol sa nilatag, hindi doon sa isinagot na talata. Okay, next question. Pero nasagot ko na rin, Next question, Brad Fernando, kasi you deny the verse, again, going back to your premise na walang dugo ang Diyos. So ang tanong ko ngayon sa iyo, Brad Fernando, Yes, kata time. Sorry, Kapatid Alvin. Hindi ko po dinidenied yung talata. Ang dinidenied ko po yung interpretation doon sa talata for the record. Counter? counter objection muna, Mr. Moderator. Yes. Objection muna, Mr. Moderator. Yes, go ahead, Brother Alvin. Mr. Moderator, ang objection ko, Mr. Moderator, wala ako ditong interpretation. Binasa ko yung talata, letra por letra sa King James English. Hindi pa ako nag-interpret, hindi pa ako nagpaliwanag o nagpadiwa-diwa. Puro lang ako nagbabasa ng letra por letra. So, ang premise kasi niya, Mr. Moderator, sa sagot niya, walang dugo ang Diyos. So, let me proceed to the next question, Mr. Moderator. Okay.
Brother English Alvin, verse, next question. Sige. Sa Acts 20:28, letra po letra, hindi ko inanawa, Brad Fernando, sa aking premise, God which He has purchased with His own blood. So, ang tanong ko sa iyo, Brad Fernando, meron ka bang talata sa Biblia na letra po letra din, opposite nito? Ito, God will purchase with His own blood, na sinasabi, God has no blood. Meron ka mga talata dyan, letra po letra. Kasi letra po letra sa akin, dapat tapatan mo ng letra po letra. Meron ka? Wala. Yes or no? Meron po. Pero yung nabasa niyo po diyan sa Acts, hindi po yan dugo ng Diyos. Ano? Yung tungkol sa ang Diyos ay walang dugo, dito po natin mababasa sa Kapitulo 4:24 ng Juan at Lucas 24:39. Ang Espiritu ay walang laman at mga buto. Next question. Sapagkat ang Diyos ay Espiritu. Next question, Brad Fernando. Sa Lucas 24:39, sinasabi ba dyan, ang tinutukoy dyan, ang Diyos? May letra po letra ba dyan? Sa Lucas 24:39, ang sinabi dyan, Espiritu lang. Yung Espiritu po, nilinaw sa atin, ang Diyos, Espiritu, Juan 4:24. Ang Diyos ay Espiritu, niliwanag ng 24:39 ng Lucas, walang laman at mga dugo. Sa makatwid, walang laman at dugo. Walang laman at mga buto. Sa makatwid, wala siyang dugo. Ang sabi ng talata ng Hebreo Next 9, sige po. Next question, Brad Fernando. Ibig din ba yung na si Kristo, by incarnation, hindi nagkalaman at dugo, yung Diyos mong si Kristo, hindi naging tao? Yes or no? Inawan natin, Brad Fernando. Yes or no? Hindi nagkalaman, at dugo, o naging tao, yung Kristo mong Diyos? Yes or Yes. no? Yes, siya po ay nagkatawang tao. At yung kanyang katawang tao, iba yun sa kanyang kalagayang Diyos. Hindi po sila iisa. Halimbawa, yung Diyos, yun na rin ang tao. Hindi po. Mayroon siyang dalawang kalikasang magkaiba. At ang pinatay sa kanya, yung kanyang Next kalagayang question. laman. Next question, ibig sabihin si Kristo, na Diyos at tao, dalawa yun sila ka-persona. Brad Fernando, linawin natin. Ilang persona si Kristo? Is he one divine person? Absolutely. Or two divine person? Saan sa dalawa? I give you a choice question. Dalawa bang persona si Kristo o iisa lang? Sasagot na po, isa lang po, isang persona na may dalawang naturalesa. Isang kalikasang Diyos at kalikasang tao. Kaya wala tayong mababasa na siya ay pinatay sa kalagayan niyang Diyos, kundi pinatay sa kanyang laman. Ayun, pinatay sa laman. At Next maliwanag question. po yun sa Biblia. Next question, hindi mo ba alam na yung Peter 3:19 na natag mo, Brad Fernando, sinabi din ni Pedro sa gawa na author of life yun, ang Diyos ang pinatay ng mga Hudyo? Alam mo yun o hindi? Yes or no? Tama po. Para mapatay ang author of life, kailangan magkatawang tao. Kaya nagkatawang tao para magkaroon ng katuparan ng pagbububo ng dugo na siyang tutubo sa tao. At ang namatay sa ating Panginoon, yung kanyang kalagayang tao, hindi ang kanyang kalagayang Diyos. Yun. Next Yun ho ang question. ating sagot doon. So next question, Brad Fernando, my last question. So inamin mo ngayon yung author of life para mamatay maging tao. So tama, the author of life who is God, mamatay maging tao. Yes, tama po God yan. begins human nature. Ang Diyos Okay, thank you. tao, ang namatay, yung kalagayang laman. Ay, tapos na. Time's up. So, Salamat. bilis So, ang tabayanan nyo, mayroon na tayong 20 yata or 18, 19 na viewers. So, kahit gabi na, meron pa palang manonood kasi mga veterans yung mga nandito. So, dako tayo sa 10 minutes sa presentation ng ating negative side na si Brother Alvin Gitamundok na Chief Apologist ng Roman Catholic Church. Brother Alvin. Thank you very much, Mr. Moderator.
Finally, Brad Dos na at sa ating katunggan yun, ibigan si Brad Fernando Camacho ng Secretary District na magaling na debansa at numero 1 na ngayon sa punto. Ang latag ko dito kasi nakinig ako kay Brad Fernando, maliwanag ang statement niya categorical na ang Diyos walang dugo. Ngayon, kung Acts 2028, bate ako dito premise sa aking paninindigan na talagang ang Diyos namatay kasi nagkaroon ng dugo naman. Letra po letra, sa kanya wala, spirito lang, pero sa akin, Diyos talaga, Acts 2028. King James Version, purito ng Sabadista at ng Protestante, Acts 2028, 2028. To feed the church of God, the subject is God, capital G, G-O-D, which He dito, person pronoun, refers to God, hath purchased with His pa rin, tulad ng He, refers to the subject God, His own blood. Kaya, napakliwanag Brad Fernando, tutol ka dito sabi mo, ang Diyos walang dugo, tapos ang letra po letra, may dugo pala ang Diyos, letra po letra, sa Acts 2028, King James Version ng Protestante. Sabi pa naman ng Baptist, hindi ka Baptist, na infallible itong King James Version. Sa Acts 2028, Brad Fernando, to bolster my claim and my case na ang Diyos namatay literally to the person of Christ, nandiyan naman yan sa Greek. Alam ko naman, so Greek, Brad Fernando, Greek, English, Interlinear, New Testament. Gawa 20:28, so napakaliwanag dito. Episkopos, Pomainen, ten Ecclesian, Toi Theo. So Church of God, ang subject nito is Theo, God, which hen, Teretosor sa to, He purchased, siya pa rin ang Diyos, dia to haumatos, with the blood, with His own blood. Napakaliwanag ito, King James Version. So, ibig sabihin, Brad Fernando, in the Greek, talagang nandyan talaga yan, no? Now, ngayon, separately, Brad Fernando, tama yung sinabi mo, John 4:24, sa kanyang pagka-Diyos, Espiritu siya, nung hindi pa siya naging tao. Pero naging tao na siya, sa Luke 24:39, nagkamali yung mga apostol, akala nila multo, nag-ghost, Espiritu ba na hindi si Kristo? Kaya sabi ni Kristo sa Luke 24:39, ako ito, kung Diyos ng mga apostol Kristo, Diyos mo rin, Diyos ko rin, may laman at tubo. Kasi sabi niya nga, pinasubalian niya yung claim ng mga apostol na, Espiritu siguro to si Kristo. Hindi ako itong nabuhay na mag-uli, sabi ni Kristo, Luke 24:39, touch me, or a spirit, meaning ghost, spiritu to, walang laman dugo. Hindi to nakita nyo, may laman na dugo. So may laman at dugo ba si Kristo? Yes, kasi Diyos nga siya naging tao. Hindi naman tinutulan ng ating kaibigan, Brad Fernando, hindi naman tinutulan na Diyos naging tao. Kaya nga may hypostatic din yun. May dogma of incarnation din ng Seventh-day Adventist. So kaya nga, isang divine person, the divine person is only one. Sabi naman ni Brad Fernando, honestly and truthfully, hindi naman lang sinabi na iba yung Kristo na tao, iba yung Kristo na Diyos. Isa lang daw na Kristo, ng Corinto 13. Christ is only one and He is not divided. So yung Kristo na tao, yun din yung Kristo na Diyos. Kasi isa na siyang persona Hindi naman siya dalawang persona na magkaiba yung persona ng tao, persona ng Diyos. So yung divine person is the subject, He is dying on the cross. Is man. Kaya literal yung dogma ng Catholic Church, God died in His human nature. Namatay ang Diyos, ang divine person, sa kanyang pagtao lamang. Hindi sa kapag-espiritu, sa pagkanyang ka-Diyos. Pero divine person pa rin yun. It is the subject. Kaya nga yung unang Pedro 3:18-19 ay sinusundan yun, no? Nang gawa 3:15 na hindi naman tinutulan ni Brad Fernando at nakabidyo ngayon sa debate namin. Sabi niya, yes, Brad Alvin, yung author of life, yun ang Diyos, author of life, mamatay yun, kaya kailangan siya maging tao. O, diyan na lumabas yung
doktrina ng Katoliko sa bibig mismo ni Brad Fernando na kaibigan ko. O basahin natin ang Acts 3:15. Wala ka naman talagang ma-interpret dito. Let the court, tatanggapin mo lang ito. Panalo na ang kaso ng Katoliko. At inyong pinatay, sabi ni Pedro, sabi sa unang Pedro 18:19. Acts 3:15, King James Version, Tagalog. At inyong pinatay, so pinatay, napatay na, no? Kay this is already past tense. Ang kapital L, lumikha ng buhay sa English pa author of life. Sabihin mo, ay sinungaling ka Pedro. The author of life, with the author of life for God. Hindi, kasi para kay Pedro mga author, God talaga, divine person, yung si Cristo, pinatay, pinapos sa krus, na mga Hudyo, na binuhay ng Diyos, kaya nga namatay yung author of life na si Cristo, yung second divine person of the Blessed Trinity, God the Son or the Son of God, Diyos na maguli sa mga patay. Mga saksi kami sa mga bagay na ito. Kaya ang pagsaksaksi ng simbahan Katoliko Brad Fernando, hindi katulad ng magsaksi ng mga sabarista, talagang napatay ang lumikha buhay author of life, it is God, through the person of Jesus Christ. Tapos binuhay siya ng Diyos, ibig sabihin ng Ama at ng Espiritu Santo at ng kanyang pagka-Diyos din. Acts 15, letra po letra. Wala kaming paunawa dito or diwa. Puro letra, gawa 20-28, letra po letra. God has His own blood, letra po letra, based on the Greek, based on the English translation, and many translation of the Bible. Tapos Acts 3:15, would interpret Peter 3:18-19. Na author of life pala, pinatay talaga ng mga Diyos. Saksi ng mga apostol, saksi ng author of life, ang Diyos, si Brad Fernando, ay dapat sana mag-isa tayo na pananampalataya. Letra po lang, tangkapin natin, gawa 28 at gawa 15. O yan, Acts of the Apostles 3 and 20-28. Wala naman kayong tuto si Brad Fernando, I'm happy. Nasabi niya, Brother Alvin, tanggap namin ang doctrine or dogma of incarnation ng Katoliko, parehas sa Badista, may incarnation. Meron kaming hypostatic union. One divine person, two natures, both human nature and divine nature. So walang problema. 1 Timothy 3:16. God was manifest in the flesh. No? English version again, English Bible, ang Diyos napahayag laman. So kung walang laman yung Diyos mo na si Kristo, excepting the Father, 3 naman minutes. ang Father at ang Holy Spirit, lalabas, dahil tunay na Diyos yan si Kristo nyo kasi hinahayag sa laman. Hindi namatay sa kanyang laman ang Diyos na si Kristo. 1 Timothy 16. At by the way, Brad Fernando, I was surprised na meron kayong libro sa Seventh Adventist na talagang ang Diyos namatay na si Kristo. 2 phrases dito. If you have this book by Mrs. Ellen G. White, Steps to Christ. Ellen G. White, page 11 and page 13. Sabi dito, quoting 1 Timothy 3:16 na, ang Diyos na hayag sa laman, Jesus, the tender, pitying Savior, was God manifest in the flesh. Quoting 1 Timothy 3:16. To redeem us, Jesus lived and suffered and died. Yung Diyos na nahayag sa laman, lived and suffered and died. Sino ba yung divine person na lived, suffered na rin, nabuhay, nagba, at namatay? Na Diyos na nahayag sa laman, 1 Timothy 3:16, si Kristo. Ano sabi, died? Ito bang died, suffered, and lived? Iba to literal? Literal to Brad Fernando kasi sabi ito ng libro niya, alangan naman figurative to speech, no. So, Seventh Adventist Ellen G. White, one of the founders of Seventh Adventist Church, is not speaking here figuratively, but literally, that God was manifest in the flesh, is Jesus, lived and suffered and died. Page 11, Steps to Christ, Ellen G. White. Sa page 13, inulit-ulit niya. Sinama pa ang Ama. God is in Christ. Letra po again, quoting King James Version, English Version, 2 Corinthians 5:15, 1 Corinthians 5:19, ang Diyos ay nasa kay Kristo. Reconciling the world unto Himself, 2 Corinthians 5:19, King James Version, English. God suffered with His Son. Meaning, suffered and died with His Son in the agony of Gethsemane, the death of Calvary, the heart of infinite love. Infinite ha? Infinite. Walang katapusang
pag-ibig o pagmamahal, binayaran ang presyo ng ating katubusan. Infinite love, meaning God, paid the price of our redemption. Sa pamamagitan ng death of Calvary, God suffered with His Son. Ito ulit ito, Brad Fernando. So, Brad Fernando, ang Seventh Adventist group na founder si Mrs. White, ayon sa Katoliko, sana Brad Fernando, kahit Seventh Adventist ka pa rin, tanggapin mo ito na talagang God literally suffered. Hindi naman ito pwede interpret natin figuratively. Dalawa lang ang interpretation. Either figurative, hindi totoo na namatay, o literal talaga na namatay. Alam ko na you believe that Christ really, literally died on the cross. So yung divine person doon, sabi ng founder niyo na si Mrs. White dito sa Steps of Christ, page 11 ng pencil, letra po letra, God namatay talaga, suffered, suffered. So sana hindi mo tututulan, Brad Fernando, para magkaisa tayo, kahit na hindi ka na magtakot sa badista ka pa rin. Kaya tayo dito ng pananampalataya kay Mrs. White. Maraming salamat. Magandang gabi ulit sa ating lahat. Okay, yun po, no, ang presentation ng ating negative side na si Brother Alvin Itamundok ng Roman Catholic Church. So, set natin ang 7 minutes cross-examination ni Brother MG Fernando Baez sa Camacho ng Seventh-day Adventist. Brother Fernan? Yes. Opo. Okay, good evening, kapatid na Alvin. Oh, good evening din, Brad Fernando, my friend. Oh, namiss kita. Dito. Ito rin. Oo. Ang una ko pong tanong, kapatid na Alvin, kasi pinalawak niyo po yung Acts 20, no? Verse 28. May nakalagay diyan, Iglesia ng Diyos. Yung Diyos po ba doon sa Iglesia ng Diyos? Yung Diyos po ba, kanino po yan tumutukoy? Categorical po ito, sa Ama, o sa Anak, o sa Holy Spirit. Kanino po tumutukoy sa salitang Diyos po na yan sa kanilang tatlo? Siyempre, sagot Brad Fernando, pareha tayo sa Sabadista na pananampalataya. God the Son talaga. He was God who became incarnate in John 1:1, First Timothy 3:16. God is Jesus Christ, hindi pa hindi Holy Spirit. Okay. Next. God the Son. Okay. So, ang sunod ko pong tanong, dyan po sa Acts 20, verse 28, pag itinaas ko sa talatang 24, tinatanggap niyo po ba, ayon sa context nito, ang tinanggap ng author ng gawa ay tinanggap niya mula sa Panginoong Jesucristo? Tinatanggap niyo po ba yon? Yes or no? Yes, Brad Fernando, kasi letra yan, I received from the Lord Jesus, Acts 20:24. Pero ang tinutukoy na God dito sa 28 is God na may dugo, si Kristo yun. God which purchased with His own blood. So hindi yun ang Father at Holy Spirit. Specific yun sa God the Son, ang anak ng Diyos na naging tao. Next question. God manifested in the flesh, First Timothy 3:16. Okay. Next question po. Parang lumilitaw po sa inyong presentation na isa lang ang buhay ng ating Panginoon Jesucristo na siya ay namatay, nabayubay sa krus, namatay din yung kanyang kalagayang Diyos. Totoo po ba yon ang aking unawa na isa lang ang buhay ng ating Panginoon Jesucristo? Yes or no? Yes, isa lang kasi magkarugtong yung pagkatao niya na buhay at buhay niya ng kanyang pagkatao kasi isa lang sa divine person. Sinangayon ng isang divine person lang. Eh, ang sinabi sa Acts 20:28 sa Greek, Theo, he, te, pasota, dia to, haimatos to, idyo. Blood, its own blood. Next The blood of question. God, wala palang iba. Okay. Next question ko po.
Nung hindi pa nagkakatawang tao ang ating Panginoon Kristo, tapos nung siya'y nagkatawang tao, yung kanyang kalagayang Diyos, nung hindi pa nagkakatawang tao, walang kamatayan yon, ano? Nung nagkatawang tao, ang ibig bang sabihin nito humina yung kanyang kalagayang Diyos at nagkaroon na ito ng kamatayan? Tama po ba yon? Hindi humina, Brad Fernando, kasi although namatay siya in his human nature, the divine person sa Catholic doctrine, patuloy pa rin ang buhay in his divine nature. So we must distinguish two things. God died, the divine person died in his human nature. Hindi humina kasi God, the divine person, did not die in his divine nature. Next question. So both are true, hindi yan contradiction. Okay. Kaklaruhin ko lang po nung namatay ang ating Panginoon Kristo, literal ba na namatay ang kanyang kalagayang Diyos? Yes or no? No, sa kalagayang Diyos, pero yung divine person niya na isa, absolute one, is the subject of his dying in his human nature. Titus 2:30, letra po letra, looking forward to the time when his glory, doon pa rin ang kanyang gloria, shall be seen the glory of our great God and Savior Jesus Christ, great pa rin siya, who died under God's judgment Next against our question. sins. Letra po letra, Living Bible, Brad Fernando. Okay. Letra po. So sabi niyo po, kapatid na Alvin, ay hindi literal na namatay ang kanyang kalagayang Diyos nung siya ay namatay. Ano ho? Ngayon, kung hindi literal na namatay ang kanyang kalagayang Diyos, paano nyo ngayon tututulan yung topic natin ngayon na hindi namatay ang literal na kalagayan Diyos ng ating Panginoon Kristo? Ang explanation, Robert Fernando, ito, magkaisa tayo ng pananampalataya na one divine person, absolutely si Kristo. Tapos ay doctrine of incarnation na hypostatic union, nagkaroon siya ng ikalawang nature, human nature. Yung divine niya, formerly is divine nature. Tapos nagdagdag ng human nature. So hindi nabawasan yung glory niya. Titus 2:13-14. The Next great question. God and Savior died for us. Ito Okay. pala yan, Fernando, Biblia yan eh. Next question po. Sige. Kasi medyo nagkakaroon ako ng confusing Ang pinatutunayan ko kasi ay ang Diyos ay hindi literal na namatay. Then narinig ko rin sa inyo ngayon mismo na hindi literal na namatay ang kalagayang Diyos ng ating Panginoon Kristo. So, ibig bang sabihin ito, hindi po kayo tumututol sa ating paksa, kapatid na Alvin? Yes or no? Yes, mututol ako sa paksa, Brad Fernando, kasi ang ibig sabihin mo, lalabas kung hindi ko tutulan yan, yung Diyos pala naging tao, hindi namatay. So nagdadrama pala yun ang Diyos sa naging tao siya, nagdadrama siya na naging tao siya, hindi pala talaga siya naging tao, hindi siya namatay. Dalawa yung aspect God is eternal in His divine nature. Pero naging tao, God, the same Next divine question. person God, Okay. is mortal in His human nature, namatay sa kanyang pagkatao. Dalawa yun puro yung tama Okay. Next question po. Nung namatay yung kanyang kalagayang laman, yung kanyang pagiging tao, namatay din po bang literal ang Diyos? Ang divine nature ng kanyang pagka-Diyos, hindi namatay, patuloy pa rin. Pero the same divine person, namatay doon sa kanyang pagkatao. Ito ang sinasabi ni Mrs. White. God, manifest in the flesh, died, lived, and suffered. So yan ang pagkaintindi ni Mrs. White, pareho sa Katoliko. Na God, letra for letra, literal, lived, suffered, and died. Literal talaga yun yung figurative, yun yung drama ni Kristo. Nagtao siya. Ano pala? Bumating. Salamat, Alvin. Okay, Asset. Yun ba, no? Masaya sa comment section. Maraming nag-comment, ano?
Hindi ko na mabasa lahat ng mga nag-comment dyan kasi napakaraming nag-comment. So, dako tayo sa rebuttal stand ng ating affirmative side na si Brother Fernando Baisa Camacho. Brother Fernando, 10 minutes. Okay. Okay po. So, dito po sa aking pangalawang presentation, mga kapatid, nakita ko po yung weakness ng tumututol. Ano, bakit? Kanina sa presentation ko, hindi ko itinuloy o binitin ko yung Acts 20. Hindi ko ibinigay yung talatang 28 para gusto natin mangyari, ang negative side, ang siyang maglatag nito. At gano'n na nga po ang naganap. At naniniwala, maliwanag nating nakita na naniniwala po ang negative doon sa terminong iglesia ng Diyos, na yung Diyos na binabanggit doon, ang ating Panginoong Jesucristo, which is wrong, mga kapatid. Hindi po tumutukoy, yung salitang Diyos, hindi po yan tumutukoy sa ating Panginoong Jesucristo. Yan po ay tumutukoy sa Ama. Kaya nga pinagpilian natin, Ama, Anak, at Holy Spirit. Ang sagot po sa atin yan sa Anak. Hindi po. Yan po ay sa Ama. At ang Ama, wala hong dugo. Tignan ho ninyo. Sa isang salin ng Biblia, sa magandang balita Biblia, ganito ang ating mababasa sa Gawa 20:28. Dito na ho sa ikalawang sugnay. Pangalagaan ninyo ang iglesia ng Diyos na kanyang tinubos sa pamamagitan ng kamatayan ng kanyang sariling anak. Nakita ho ninyo? Kaya ho, yung nagbubo ng dugo, hindi po yung Diyos na Ama na tinutukoy doon sa iglesia ng Diyos, kundi sa kanyang anak sa pamamagitan ng kamatayan ng kanyang sariling anak. Ulitin ko basa. Pangalagaan ninyo ang iglesia ng Diyos na kanyang, tumutukoy po doon sa Diyos, na kanyang tinubos sa pamamagitan ng kamatayan ng kanyang sariling anak. Ayun. Ngayon, paano tutubusin ng anak? Paano bububo ang dugo ng anak? Kailangang magkatawang tao. Sapagkat ang Diyos, wala hong dugo, walang laman, wala hong buto. Ano pa isang katunayan? Dito naman ho, nang magkaroon ng revised version ang Magandang Balita Biblia. Lumabas noong 2012 ang bagong Magandang Balita Biblia. Ganito ang pagkakaliwat sa atin. Sa ikalawang parapo, pangalagaan ninyo ang iglesia ng Diyos na kanyang tinubos sa pamamagitan ng dugo ng kanyang anak. So maliwanag yun, mga kapatid. Ngayon, puntahan natin ang isa pang sali ng Biblia. Sa Good News Bible. Be shepherd of the church of God, which He made His own through the blood of His Son. Ayun. Ang may dugo yung anak. Paano magkakadugo anak? Kailangan magkatawang tao ng anak. Kaya ang sabi doon sa Pedro, siya'y pinatay sa laman. Maliwanag po yan. Kaya nga ang challenge natin, dapat may mabasa naman ang negative na siya'y pinatay sa pagka-Diyos. Ay wala hong nabasa. Hindi ho natibag yung atin pong poste. Ayan. Ngayon, yung pagiging espiritu ng Diyos na walang dugo, hindi rin ho natibag. Di nakatayo pa rin ang atin pong poste. Ang Diyos ay pinatay sa kanyang kalagayang laman ng nagkataong tao, ating Panginoon Jesucristo, hindi rin ho nag-iba ito, nakatindig pa rin ang ating poste. Yan. Ngayon, ginamit ang mga writings ng kapatid na Ellen White, wala kaming tutol doon, itutuon naman Ang ating Panginoong Jesucristo nagsakit Opo, pero hindi ibig sabihin nun, namatay ang kanyang pagka-Diyos. Ngayon, sinipin ng ating negative, yun pong sulat ng kapatid na White.
babasa ako ng paglilinaw sa sulat ng kapatid na White. Sabi po rito ay ganito. The man Christ, yung tinutukoy yung pagkatao, the man Christ, Jesus, was not the Lord God Almighty. Kaya yung dalawang kalikasan ng ating Panginoon, yung pagiging tao niya, hindi yun the Lord God Almighty. Sapagkat ang the Lord God Almighty, yung ikalawa niya kalikasan, yung pagiging Diyos. Kaya sabi rito, the deity did not sink under the agonizing torture of Calvary. Yung deity, hindi ho. Ngayon, sa pagpapatuloy, Christ was crucified, it was His human nature that died. Sabi dito, letters 220. Copyright 1904 ng Seventh-day Adventist Bible Commentary, Volume 5, page 1113. When Christ was crucified, it was His human nature that died. Deity did not sink and die. So maliwanag, alin po ang namatay? Ayon sa aming propetisa, ayon sa aming turo, yun pong human nature. Pero yung kanyang deity ay hindi po namatay. Yan. Dito sa aming Ellen G. White state, how could Christ's deity not have died on the cross? Yan po ang tanong. Sabi rito, deity did not die. Ayun. Kaya mga kapatid, hindi kami talaga naniniwala na ang Diyos literal na namatay. Pero totoo na ang Ama, ang Ama nakaramdam din ng pighati nung pinapatay ang kalagayang laman ng ating Panginoong Jesucristo. Kahit ang kalagayang Diyos ng ating Panginoong Jesucristo nasasaktan din, pinapatay yung kanyang pero kailangang mangyari sapagkat para matupad ang sinasabi ng kasulatan upang magkaroon ng katubusan sa tao. Kaya wala tayong mababasa na ang tawag dito, ang kalagayang Diyos namatay. Wala ho, mga kapatid. Yan, So maliwanag po 'yun, mga kaibigan, at mga kapatid. Kaya hindi po literal na namatay ang kanyang kalagayang Diyos, Ngayon, medyo na-confuse lang ako kanina, bago yan, dito muna ako. Nang tanungin natin, ilan ba ang buhay ng ating pong Panginoon Jesucristo? Ang sabi niya ho, isa. Mali ho, mga kapatid. Sa Biblia, mayroong dalawang buhay ang ating Panginoon Jesucristo. Yung isa, tinatawag na, sa Greek, yung isa tinatawag na Zoe, at yung isa 3 minutes. 3 minutes, opo. At yung isa ay tinatawag na Soke. Pareho, pag itinranslate yan, pareho yung buhay itinatranslate. Yan po yung dalawang buhay ng ating Panginoon. Yung Soke at saka yung Zoe o yung Zoe. Yan. Yung dalawang buhay po na yan, kaya meron siyang dalawang buhay kasi meron siyang dalawang kalikasan. Ano po? Ang dalawang kalikasan, mayroong dalawang buhay. May buhay ang Diyos, may sariling buhay ang kanya kalagayang Diyos, may sariling buhay ang kanya pong kalagayang laman. Ang pinatay po sa kanya, yung kalagayan pong laman na may sariling buhay. Hindi yung kalagayang Diyos na may sarili ng buhay. Kaya nililiwanag ng apostol, siya anya'y pinatay sa laman. Kasi yung pong isa niyang buhay, wala pong hanggan po yun, mga kapatid. Walang hanggan. Yan. Ang tawag po sa buhay na yan na walang katapusan, Zoe. Yan din ang ibibigay na buhay sa sino mang mananampalataya kay Kristo para magkaroon ito ng walang kamatayan. Zoe, ang buhay na yon. At hindi ito kailanman pinatay kay Kristo at hindi ito kailanman namatay. Ang namatay ho sa kanya, yun pong isa niyang kalagayan. Yun.
yung soke. Yan ang binabanggit sa Kapitulo 20, talatang 28 ng Mateo. Ibinibigay niya ang kanyang soke, yung kanyang buhay na pantubos sa marami. Saan nakaakibat yung soke? Doon po sa kanyang laman. Pero yung sowe, yan po'y nakakapit sa kalagayang Diyos ng ating Panginoon. Oh, yan. Kaya sabi niya, ibinibigay ko aking buhay. Oh, para kunin kong muli. May kakayahan akong magbigay, may kakayahan rin akong buhayin uli. Ano? Yun. So, ibig sabihin, kung may kakayahan siyang may kakayahan siyang ibigay yung kanyang isang buhay, may kakayahan din siyang kunin muli ito. Eh sa magkatid, merong isang buhay na hindi namamatay sa kanya. Di ba? Alin yung buhay na yun? Nabubuhay doon sa ibibigay niyang buhay. Oh, doon sa ibibigay niyang pagtubos sa kasalanan ng marami. Ano? Eh di yung buhay na may kamatayan. Kasi ang kalagayang Diyos ng ating Panginoon, yan po'y walang kamatayan. Ano ho? Yan po'y walang hanggan. Ulitin ko po, ang buhay niya sa kalagayang Diyos, tawag na sowe, at buhay sa kalagayang laman. Ay, Okay, time's up po, no? Naamutan. Set natin ng 7 minutes ni Brother Alvin for the cross-examination dito sa rebuttal stand. Brother Alvin, 7 minutes. Thank you very much, Padros, at sa aking kapatid kaibigan si Brad Fernando Camacho ng Seventh Adventist. Ang unang tanong ko sa Brad Fernando, sabi mo, ayon kay Mrs. White, sa libro ni Mrs. White, letters ba yun, na pinote mo dyan, na ang tao na si Kristo ay hindi ang Diyos na si Kristo. Totoo ba to, Brad Fernando? Yes or no? Opo, yung kanyang pagiging tao, hindi yun ang God Almighty kasi tao yun eh. Kaya una pa lang, Diyos talaga siya. Tapos nagkatawang tao. Kaya yung pagiging tao niya, hindi talaga Diyos yun. Tao talaga yun. Kaya dalawa ang kanyang Next buhay. question. Sunod na tanong, ibatay ko muna sa talata ko kasi anything na ang tanong dito kay rebuttal na question. Based sa premise ito sa Roman 9:5, basahin ko muna Mr. Moderator tapos gawin kong premise sa tanong. Ang Kristo ayon sa laman, ibig sabihin sa tao, sa magandang balita Biblia, siya lalo sa lahat, Diyos na malawalati magpakailanman. So, Brad Fernando, sino ngayon paniniwalaan mo? Si Pablo sa Roman 9:5, Metapolita, na tao si Kristo, siya yung Diyos na mataas sa lahat, pakailan pa man, o si Mrs. White na sinabi, itong tao na si Kristo, hindi ito Almighty God, hindi ito ang Diyos na mataas sa lahat. Sino paniwalaan mo, ang Biblia, Roman 9:5, o si Mrs. White? Pareho po, paniwalaan niyo ako, paniwalaan niyo Biblia, paniwalaan niyo si kapatid na Ellen White. Sapagkat kung bakit sinabi yan, sinasabi rin sa atin ng talata na sa kalagayang laman ay pinupuspos siya ng kanyang kalagayang Diyos. Pero magkahiwala yon. Kaya nga, ang sabi sa atin ng isang talata ng Biblia. Ay, next question, sayang. Sunod na tanong, Brad Fernando, sabi mo, maniwala sa Biblia, maniwala kayo. Ang tanong ko sa maniwala tayo sa kontradiksyon na Biblia, itong tao na si Kristo, siya ang Diyos na mataas, magpakailan pa man, litra por litra. Tapos sabi ni Mrs. White, itong tao na si Kristo, hindi Diyos na Almighty o mataas lalo sa lahat. These are contradictory statements. So, ibig mo sabihin, Fernando, papaniwalaan mong dalawa, ang isang sinungaling at ang isang katotohanan? Yes or no? Hindi po. Wala hong kontrahan dyan, kapatid na Alvin. Talagang mayroong dalawang buhay at dalawang kalagayan ng Panginoon Kristo. Yung tao ho yun, hindi yung Diyos. Pero yung tao na yun, pinupuspos yun ng kalagayan din ng Diyos. Kaya depende ho ninyo kung saan ninyo hugutin. Next question.
Sige. Next question, meron akong talata as a premise, Brother Fernando, Romans 9:5, letra po letra nga, yung tao na si Kristo ay Diyos na mataas magpakailanpaman. Ang tanong ko sa iyo, meron ka bang talata sa sinabi ni Miss White na itong tao na si Kristo hindi Diyos na Almighty? May talata ka dyan sa poleta, anong chapter and verse, Brother Fernando? Chapter and verse, kung meron ka. Sasagot na po. Sige, sige. Okay. Sabi doon sa Pedro, siya'y pinatay sa laman. At ang sabi doon sa awit 102:24, ang buhay ng Diyos walang katapusan. Objection, moderator. Paano mo ngayon papatay? Yes, got a time. Ano objection, Brother Alvin? Ang objection ko, Mr. Moderator, at Dr. Fernando, ganito, kasimple. Kasi may talata ko, letra po letra, English, Tagalog version, King James, paborito ng protestante na Biblia, itong tao na si Kristo, ayon sa laman, itong tao ay Diyos na mataas, magpakailan pa man. Letra po letra yan. Ang tanong ko sa kanya, Mr. Moderator, may letra po letra pa din siya sa sabi ni Ellen White, na itong tao na si Kristo, hindi Diyos na mataas, not Almighty God. Meron ba siyang letra po letra? Wala namang letra po letra, Mr. Moderator, sa talata niya eh. Counter? Kaya letra po letra, Counter. sabihin mo, hindi letra Yes. po letra, Brother Alvin, hiwa lang. Counter. Okay. Ang counter ko po, Mr. Moderator, unang-una, dito sa Roman 9, hindi yan sinabi yung tao, yan ang Diyos. Okay. Ang tanong niya, meron ba akong mababasa, letra por letra? Sagot ko, meron. Dalawang talata hinugot ko po. Yung sa Pedro, pinatay sa laman, at itong awit 102:24, na ang buhay ng Diyos walang katapusan. Kaya paano papatayin ka ako yung buhay ng Diyos na walang katapusan? Yung po, letra po yun, Mr. Moderator. Okay, Brother Alvin. Meron ka bang objection doon sa objection ni Brother Fernando? Medyo tanong na, sagot na rin yun eh. So, next question na. Kaya nga, Mr. Moderator, pabayaan na lang si Dr. Fernando sa sagot na huwag natin pilitin. Okay. Sige, proceed tayo sa next question ko, Mr. Moderator. Nag-quote ka, Brad Fernando, doon sa kay Mrs. White letters. Premise mo na ha, Brad Fernando. Ito namang sa aking binasa, Ellen G. White, Steps to Christ. Sabi dito, God suffered with His Son. The infinite love paid the price of our redemption through His death on Calvary. Ang tanong ko ngayon, Brad Fernando, ito bang infinite? Infinite ha? Infinito? Walang katapusan, eternal, infinite love na namatay daw para pagbayad sa ating katapusan. Hindi ba yun ang pagka-Diyos ni Kristo? Infinitely referring, letra po letra, literal? Yes or no? Categorical na yes or no? No, sabi nyo nga, infinite love yan eh. Hindi yan tumutukoy doon sa ano, kaya nagsabi infinite love. Totoo si Kristo, nag-suffer. Sinabi ko nga yan kanina, pero yung namatay po, ayon sa sulat ni Miss White, sa kanyang pagliliwanag, yung pong human, yung kanyang kalagayang laman. Next Hindi question. po yung kanyang kalagayang Diyos. Next question, sabi mo kalagayang laman. Pero sabi ni Mrs. White sa premise, God suffered with His Son, quoting 2 Corinthians 5:19. God was in Christ. Hindi naman human was in Christ. Infinite love died on the death of Calvary. So, Brad Fernando, ngayon, ipapatuloy mo ba yung kasinungalingan mo na tinutuko yun, humanity of Christ? Ikaw naman sinasabi dito, wala namang human dito, man Christ. Sabi naman Christ, God infinite love, God, infinite love. So, papatuloy mo ba, Brad Fernando, yung kasinungalingan mo? I like your Ito kay signature. Mrs. White. Ito na miss Yes, ka no? sa picture mo yan. Okay, walang pagsisinungaling dito. Kapatid na Alvin, wala. Kasi, sabi ko nga kanina, totoo naman ang ama nag-suffer din sa paghihirap ng kanyang anak. Pero hindi ibig sabihin nun na namatay yung pagka-Diyos ng anak, kundi yun lang laman. Kaya wala ka sa Biblia mababasa na siya'y pinatay sa pagka-Diyos even ka, kung yung kanyang kalagayang Diyos, nagsuffer din sa kanyang kalagayang laman ng Next ito question. sinapatay. Ibig sabihin, nalulumbay, nalulungkot.
Next question, page 11, the same book, Steps to Christ by Ellen G. White, in another page, page 11, sabi dito, Jesus was God manifest in the flesh, 1 Timothy 3:16. Lived, suffered, and died. Ano ba to? Literal to? Na itong Diyos na nahayag sa laman na si Jesus nabuhay, nagbata at namatay? Literal ba to o figurative? Saan sa dalawa, Brad Fernando? Tama po Literal yan. ba to? Na statement? Hindi, tama po Literal yan. o figurative? At literal po yan. Totoo naman eh. Ang Diyos nagmanifest sa kalagayang laman. Kaya nga nililinaw ng kapatid na Ellen White, sabi niya, deity did not die. Kundi ang namatay, yung human nature niya. Kasi sabi niya rito, Next the question. two natures were mysteriously blended in one person. Next question na daw, Brad Fernando. Sorry. Abutan ka na ng oras. Next question. Yung sinasabi ni Mrs. White na only human nature or humanity of Jesus died, hindi yung God died, literal. Saan talata na only humanity? Oh. Yung pagkatao lang, Talata po. sola, atropos. Opo. O anthropos monon. Meron yun. Sa Greek, anthropos monon, yung tao lang namatay. Opo, tama po. Anong talata? Dito sa unang Pedro 3:18, tao lang po yan ang namatay na binabanggit po riyan. Walang lang, Brad Fernando. Tao namatay, walang lang. Hands up. Di po, tao lang talaga yan ang Hands up binabanggit. na po, Brother Fernando, Brother Alvin. So, Okay. dako tayo sa rebuttal stand ng ating negative side na si Brother Alvin Kitamudok ng Roman Catholic Church. Brother Alvin, 10 minutes. Maraming salamat, Mr. Moderator, Badros Casona, ang ating head at chief admin dito sa Philippine Debaters Association. At sa ating mabait na kaibigan, ng number 1 debater ng Seventh-day Adventist, Brad Fernando Camacho. Brad Fernando, dito sa Acts 20:28, mga listeners at viewers natin sa Greek. Yung, ewan ko anong Greek text yung binasa ni Brad Fernando. May magandang balita BBS sa recent translation, Brad Fernando eh. Kaya yan ang tanggulan ng bang mga reliyon, yung good news, at revised good news. King James English is originally from the Textus Receptus, which is the most ancient Greek text available to Protestant. Makaliwanag dito, theo, terepe, diaton, hamatos, tuido. Walang sinabi na anak, walang huyos dito sa Greek. God, which He purchased, He meaning God, with the blood of His own blood. In other words, di ibig sabihin, dugo talaga ng Diyos. Si Kristo ba? Diyos ba sa inyo? O tao lang? Diyos at tao. So yung Diyos dito may dugo, literal po ito sa Greek text. Based on the Textus Receptus, the basis ng King James Version Protestant, Acts 20:28. So yung tinatindig mo na possible, Fernando, nasira agad dito sa talatang to. Tapos sabi mo, kapalang tawalata mo, na walang mababasa na Diyos na matay. Binasa ko nga kanina, hindi ka lang narinig eh. At teka muna, bago yan, yung sabi ni Ellen White, sinungalingan yun, Fernando, that's a big lie. Ay, itong tao na si Kristo, hindi Almighty God. Ay, masira tayo dyan sa Iglesia ni Cristo pag nagdibatit ka sa Iglesia ni Cristo. Brad Fernando Camacho ng Seventh-day Adventist sa ba? Tama pa itong sinabi ni Mrs. White. Naka-record dyan, Brad Fernando, putulin niya ng Iglesia ni Cristo tapos itanong sa'yo ng debate. Binigyan mo ng armas ang INC, sila Joe Ventilacion. Tatanungin ka ngayon. Tama ba ito, Brad Fernando, na sabi ni Mrs. White na propetisa niya at founder ng Seventh-day Adventist Church, na yung tao, categorical statement, itong tao is not the Almighty God. Pag sinabi mo tama, wala, nasira na. Bigla labas niya si Kristo, hindi tunay na Diyos. Contradicting Romans 9:5 na wala kang letra po letra na itong tao si Kristo, hindi to Almighty God, ayon ni Mrs. White, wala kang letra po letra eh. I-note mo lang yung Psalms 120, 25, 26 at ano ka ng ibang talata. Walang letra po letra, kahit idugtong mo yung binigay mo yung dalawang talata eh.
Ang tanong ko sa iyo, letra po letra, kasi sa akin, letra po letra. Nagsinungaling ka na may letra po letra, wala pala, kaya nga ako nag-object Doon pa lang doon ko sa boxing, panatot na kita. Kasi nagtanong ako kung yan ng letra po letra, binigay mo, and kasabi mo, meron, pagbasa, walang letra po letra, na itong Diyos Kristo, hindi Diyos. Wala ba Fernando Romans 9:5. Sabi dito, o sa Amplified nga, Dumipensa sa King James Version English, His natural descent as man is Christ who is exalted and supreme over all. Sino? God blessed forever, supreme over all and exalted. Sabi mo, nababa na naging tao sa Kristo at namatay. Hindi. Forever exalted and supreme pa rin. Diyos pa rin itong tao, ayon sa laman, si Kristo. Paano mo masasabihin na itong tao si Kristo ay Diyos? It's not Pablo, Rome 95, letter po letter, based on the Greek text. Exodus again, is just King James English. Ito binasa po Amplified, recent Bible na to. King James, whom concerning the flesh came Christ, meaning according to his humanity, Christ. Una, tao muna. Sino to? Sino tong tao according to his humanity to? Who is over all, sa lahat, nakakataas, God blessed forever, Amen. Hindi pala si Mrs. Swift mag-Amen dito sa Roma 9:5, at si Bert Fernando. Kaya wala naman Fernando. Talo ka na dito sa debate natin kasi hindi ka naging nito Sita ito ng Diyos, natulan mo. Wala ka namang letra-petra na ito tao si Kristo, ayun na laman. Hindi Diyos kapangyarihan sa lahat, not Almighty God. Contradictory to Pakinggan mo yung debate natin i-review mo ngayon kasi naka-record to hindi na yan mababawi. Contradictory sa Romans 10:5 on based on the Greek text Kaya wala talaga ba Fernando sa Acts 20:28 the God is yung blood talaga yan sa Greek. Suriin natin ang Greek sa Roma 9:5 based on the Textus Receptus. Mas una pa na mga Greek text kaysa yung mga variation na Greek text later on na yun, yung ginamit ng magandang Biblia, Good News Bible at Revised Edition. Dito naman, basahin natin na pakaliwanag. He hon ho Christos, in whom the Christ, tukata sarka, so Christ according to the flesh, meaning man, naunang tao, ito si Kristo, ayon sa laman, tao. O anong sabi? Hohen epe anton theos eulogitos estos haimas amen. According to the flesh, meaning man, this Christ, this man, literally sa Greek, is one thing over all, God blessed forever, amen. Wala na pa rin second time, nakit ka na rin. Sa boxing, kalawang beses ka na nakaluhod sa boxing natin May dami, Fernando, parang ganito. Medyo una ko sa debate, sa larangan ng debate. So ako, heavyweight na, alam mo na yun. Ka-level na ako ni Ronald Obedience na mentor mo, mga heavyweight. Ikaw ba, Fernando, middleweight, pero kaming kapato, heavyweight. Yeah, being middleweight, dahil beses kita napataog dito, Fernando, mga poste mo na bali. Roman 9:5, based on the Greek and English text, Textus Receptus, at Romans 9:5 and Acts 20:28 at 1 Timothy 3:16 na inamin naman ni Mrs. White. Mantakin mo ba Fernando? Huwag mong tutulan to. Kasi itong Steps of Christ actually is a later edition to nung Letters of Ellen White. So earlier pa yan writings niya Itong Steps to Christ later to. So ito would interpret what he meant yung sa letters niya. Hindi naman tinutulan na sa page 13. The death of Christ on Calvary is the death of infinite love. Sino yung infinite love? Ipagka-Diyos mo yun. May infinite love ba yung tao? Wala naman So sa pagkalagay ng pagka-Diyos, infinite love, He died on Calvary. Sino yung si Kristo? Sabi dito, letra po letra. Nag-quote pa, parang pinatunog ni Mrs. White, kasama ang Diyos Ama. Hindi mo naman tinutulad, you affirm that God suffered with His Son. Nasaktan din yung ama sa pagkamatay ng anak. Ang Diyos pala, nasaktan. Kung nasaktan ng Diyos ama, di ang anak namatay din talaga. 3 minutes. 2 Corinthians 5:19. Thank you very much, Mr. Moderator. God was in Christ reconciling the world into Himself. Acts 2
Corinthians 5:19, letra po letra. Tapos dito sa page 11, literal din to, inamin mo eh. Dito ka nanakaw talaga Barcelona na if you remember a while ago sa Christ examen. Inamin mo literal. Pumalagpag nga ako, sabi mo literal eh. Kasi yung God died in the flesh, our God manifest in the flesh, literally lived, suffered, and died. So buhay. Ang Diyos na nahayag sa laman, buhay. Ang Diyos na nahayag sa laman, nagbata. Pati nga, Father, nagbata. Literal. Sabi mo literal eh. And died. So literal din. Hindi mo naman tinutulan ni literal. Kasi dalawa lang pagpipilian mo, figurative. Ibig sabihin, nagdadama lang ang Diyos na naging tao. Nagpapatay-patay lang pero buhay pa talaga. Eh, yung last question ko, lalo ka na nalubog doon sa backseat of Fernando. O kung sa resting, abang na yung paa mo, binalik ko pa ulit yung kamay mo. Bakit? Tinanong kung saan ulit ka, ang pagkatao lang ha? Anthropos mo nun sa Grego, tao lang namatay. O, yun, anatasius, yun malang kamatayan. Saan yun sa Grego? Sabi mo, 1 Peter 3:19, walang munon doon, walang lang. Walang lang, Fernando. Kaya nagkat ka talaga ng lahat ng tanong ko, hindi mo nasagot. Di bali talagang bugbog ka dito, Fernando. Ito, later na to, so ito, interprets doon sa unang pamahay ni Ellen White. Kasi si Ellen White, meron kasing unang mga pamahay. Halimbawa, hindi pa siya masyado naniwala sa 3 persons in one God before. Pero sa Adventist after 1863 ha, tapos later, literal na talaga nang inamin, even the word Trinity, Holy Trinity. So Trinitarian ay ngayon kasi naging tao ka ba Fernando, matagal nang patay si Mrs. White, Trinitarian na. So letra po letra, Trinity, tanggap niya kahit yung mabasa sa Biblia, letra po letra. So itong steps for Christ, later na to eh. Yung sa'yo, latest, ano pa yun, baga, obsolete na yun, ba't ito, nagtanggapin yun. At huwag mong tanggapin ba Fernando dahil yung sinabi ni Mrs. At wala nga sa Biblia, hindi mo napatunayan. Kaya nga, tanggalin mo na yung mga mali ni Mrs. White, eh ito na ngayon tanggapin mo ang tama na turo ni Mrs. White na kaysa sa Katoliko. But Fernando, bakit hindi mo ito kinote? Dapat ito sana, kinote mo yung page number at saka libro. May dala sana nito. Eh, alam mo ito eh. Hindi mo lang siguro nadala, you are not prepared. Yung ba yung na-quote mo, yung mga old writings pa ni Mrs. White na obsolete na, hindi na tinatanggap ng Seventh-day Adventist. Kasi ito na steps of Christ na tinatanggap. Kaya sabi mo literal, tama ka naman, literal talaga naman. Itong Diyos na nahayag sa laman, 1 Timothy 3:16, 2 Corinthians 5:19, Acts 20:28, 1 Timothy 3:16, Titus 2:11-13, na namatay talaga itong great God and Savior without diminishing His glory, who died for us. Died talaga, legal protestant at marami pang kalatan ang Biblia. Okay, time's up, Brother Alvin, no? So, dako tayo sa 7 minutes. Set muna natin yung 7 minutes cross-examination. Last cross-examination ito dito sa rebuttal stand. Brother Fernand, 7 minutes. Okay. So, ang una ko pong tanong, kapatid na Alvin, diyan sa awit 102, talatang 24, ang buhay mo, Yahweh, ay walang katapusan. Sa ibang version, hindi magwawakas. Tinatanggap mo ba ito? Yes or no? Yes, but it doesn't refer letra po letra ang Psalm 102:25-27 na sa pagiging Diyos na naging tao na si Kristo. Yung kalagayan na God became man, John 1:14, hindi pa yun tinutukoy sa Psalm 102 kasi sa lumang pa yan. Okay. Kapag Next sinabing, question. sorry. Kapag sinabing ang buhay mo, Yahweh, walang katapusan, o di kaya hindi magwawakas, ang ibig bang sabihin niya ni mamamatay ang Diyos? Yes or no? Yes, kung maging tao siya, kaya nga naging tao siya, he entered the temporal world from being eternal, he become a temporal human being. Romans 9:5, itong tao ayon sa laman, Diyos ito na napakataas,
magpaglantalan pa man. Namatay siya, 1 Timothy 16, Acts 20:28, Titus 2:11 to 13, Question. at marami pang talata ng Biblia. Okay. Dito sa unang Pedro 3:18, kasi sabi nyo, wala namang nakalagay diyan lang pinatay lang sa Yes. laman. Okay. Nang sabihin diyang pinatay sa laman, ang ibig nyo bang sabihin dahil walang salitang lang, kasama na diyang namatay ang kanyang kalagayang Diyos? Yes or no? Yes, the divine person also died together with the humanity of Christ kasi Acts 3:15, gawa 3:15, una muna, author of life pag Diyos or Diyos, divine person. You killed the author of life. Saksi kami dito, sabi ni Pedro, so nagsisinungaling ba si Pedro na the author of life was killed by the Jews? No, it is literal, letra po Next letra. question. Okay. Next question. Dito naman ako sa dito sa Juan 4:24 at Lucas 24:39. Binabanggit ba rito na ang Diyos mayroong dugo? Yes, actually, kasi ang John 4:23-24, Brad Fernando, refers to God the Father, letra po letra. Ang Luke 24:39 refers to the Son. Nagkamaling ang mga apostol, huy, hindi ako multo, hindi ako boss. I am Christ, who is God of all. Romans 9:5. Merong laman at dugo. Kaya may Next laman at question. dugo nga ang Diyos, Acts 20:28, Luke 24:39. Marami pang talata sa Biblia. Huwag mong tutulan, Brad Fernando. Next question. Okay. Ibig mong sabihin ang kalagayang Diyos ng ating Panginoon Kristo, may laman yun at may dugo yun? Yung kalagayang Diyos niya, yes or no? Yes, yung naging tao siya. John 1:14. In the beginning was the Word was God, and the Word was God. Yung Word was God, naging tao at laman. Verse 14. Monotheist theos yun. Monotheist theos yun. John 1:18. Yun yung 1 Timothy 3:16. God manifest in the flesh. Yun yung Diyos na may dugo. Acts 20:28. Yun yung Next select na pulit na question. namatay. Living Bible, Titus Okay. 2:11 to Next 13. Nung namatay siya sa loob ng 3 araw, 3 gabi, umiiral pa ba ang kanyang kalagayang Diyos? O buhay pa ba ang kanyang kalagayang Diyos sa loob ng 3 araw, 3 gabi? Yes or no? Yes, kasi dalawang kalikasan siya, yung divine person niya, according to the divine nature, buhay, yun yung pumunta doon sa bilangguan ng Espiritu, nag-preach. Pero yung divine person niya, nandoon din sa katawan niya, hindi rin humiwalay, nandoon din, hindi rin doon 3 days and 3 nights. Next Kahit question. gisingin mo yun, hindi Okay. talaga magising Bertrand, Next patay question. talaga yun. Next question. Yung binabanggit mong divine nature, yun din ba yung kalagayang Diyos? Yes or no? Ang divine nature ay Yes or no, Divine? Bradley? yes nga. Yung kalagayang Diyos, actually, Tagalog yun. Sa English yun, divine nature. Ang pinag-usapan natin ito sa God died, divine person na naging tao at divine person at may divine nature. Kaya nga, isang divine person, inamin mo na kanina, may dalawang kalikasan. Kaligtasang pagka-Diyos, kaligtasang pagkatao. Next question. Pero the same divine Okay. person died in his human nature Okay. only. Next question. Sabi nyo kasi kanina, nang namatay ang Panginoong Kristo sa kalagayang laman, 3 araw, 3 gabi. Kung patay ang kanyang kalagayang laman, automatic, patay din ang kanyang kalagayang Diyos. Ayon sa dapat ninyong tindigan. Bakit sinabi ho ninyo ngayon na buhay ang kanyang kalagayang Diyos? Lumalabas po ba na hindi sa literal talagang namatay yung kalagayang Diyos? Sagot, talagang literal, lumalabas talaga na tagalang literal. Kasi one divine person namatay ayon sa laman, 1 Peter 3:19. Pero the same divine person namatay din ayon sa kanyang divine person according to the flesh. Acts 3:15.
magkasama, magkadikit kasi yan, Brad Fernando, gawa 3:15 at unang Pedro 3:9. Walang Next human question. nature only dyan. Okay. O Ulitin ko humanity ha. alone. Ulitin ko. Nang namatay ba ang kalagayang laman ng ating Panginoon Kristo? Namatay din bang literal ang kanyang kalagayang Diyos? Yes or no? Kung kalagayang Diyos, yes. Kung rest to the divine person, saan mababasa yan? Titus 2:11-13, the great God and Savior died for us. Mantakin mo, ang great daw God and Savior died for us. Hindi yan literal, letra po letra yan eh. Titus 2:11-13. Hindi mo yan tinutulan kanina sa tindig mo sa rebuttal. Next So, yun na, question. divine person died in his human nature. Okay. So, ibig sabihin, pag sinabing namatay, umiiral pa ba? Yes or no? Sagot, umiral, although namatay kasi sa Katoliko kasi at Protestante, Brad Fernando, yung kamatayan namin, James 2:26, paghiwalay ng katawan at kaluluwa. Oh, kasi yun, sa inyo walang katawan, kaluluwa, naghiwalay eh. The whole person dies. Di lalo nang namatay ang Diyos sa inyo, kaya the whole person dies. Next question. Sa Seventh-day Adventist theology. Okay. So, yun bang kalagayang Diyos ng ating Panginoon Kristo? Ay, time na. Hindi. Ah, Okay. Yun po, no? Masaya. Medyo masaya at meron konting tawanan. So ito yung mga debate na gusto natin, ano? Bilang magkakaibigan lang, nag-uusap-usap. Parang nagkakape lang, pero nagdidebate. Correct. Magandang imahe sa mga kabataan. So, dito dako tayo sa summary conclusion. Unahin natin ang ating negative side na si Brother Alvin, Chief Apologist ng Roman Catholic Church. Brother Alvin, 5 minutes. Okay, maraming salamat ulit, Brad Fernando Camacho, my friend, ang ating kapitalik na gabi. Number 1 Adventist debate ngayon sa panahon natin, year 2023. Sa ating head admin, chief admin, si Brad Casona for fine moderation between our debate. So ngayon, dito na ako sa summary condition for 5 minutes. Hindi nasira ni Brad Fernando alam ko naman magaling to si Fernando, marunong to sa Greek. Di katulad ng ibang Adventist dito na ayaw mag-task ng Greek, hindi pala. Isibat ko dito, napabalita to sa mga Badista na nag-aral si Fernando ng Greek. Yung iba naman, tahimik lang sa Greek kasi hindi pala nag-aral. Ibig sabihin, tawag yung Fernando sa kaalaman. Hindi na-touch ni Fernando text mo sa status, the based ng King James English version, na talagang letra, yung dugo talaga sa Diyos yun. Sabi niya kanina, walang dugo ang Diyos, di nasira na yung poste niya. Hindi na yun matindig ngayon ulit kasi nasa na Fernando. Lalo na yung sabi ni Mrs. na unang pa yung sulat ni Mrs. Matagal pa yung panahon, hindi pa pinasulat ng Steps to Christ. Sinabi ni Mrs. White, itong tao na si Kristo, hindi Diyos na Almighty. This man, Christ, is the Almighty God. Yun talagang payak at kategori pa si Mrs. White. Kintra ng Roman 5 ni Apostol sa Pablo. Kaya natanong ko si Brad Fernando, itong contradiction ba tanggapin natin? Kasi kahit contradiction itong dalawa, Biblia at sabi ni Jesus, tanggapin natin lahat ito. Sabi niya, yes. Tanggapin mo ako, Brad Alvin, si Mrs. White at ang Biblia. So, ibig sabihin, yung katotohanan, tanggapin pati yung kasinungalingan. Kasama. Oh, yan ang inconsistency. Kaya natanong ko, ipapatuloy mo ba rin, Brad Fernando, ang kasinungalingan mo? yan ang tricky question na tatawa si Brad Fernando eh. Kasi tinayaman yan eh. Kasi mantakin mo, contradictory na yung statement, tapos ipipiin, puro tama yun. Electropolitary, contradictory ha. Hindi na kailangan yun ng ipadiwa-diwa pa o explanation pa o pagkahulugan pa. Kasi contradictory yun. Sabi ni Mrs. White sa earlier letters niya, keynote ni Brad Fernando Camacho, hindi naman nagsisinungaling si Brad Fernando, nasulat talaga ni Mrs. This man, Jesus Christ, is not Almighty God. Yun talagang payak at kategorikan. Kung sa Tagalog pa, itong tao na si Kristo, hindi ito ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Dito naman sa Biblia, sa Greek text, sa Romano 5, nauna yung tao.
Ayon sa laman, itong tao na si Kristo, sino siya? Ito yung Diyos na makapangyarihan sa lahat, above all. Amen. Kontra talaga. So, but Fernando, wala na. Kung mahuli ka ng Iglesia ni Cristo dito sa debate natin, i-chop-chop yung debate natin, itatanong ka din sa Iglesia ni Cristo, Fernando, bakit pareha ka sa ito na Diyos si Cristo? Tapos sabi mo dito, itong tao, hindi pala itong Diyos na si Cristo. Disgrasya ka dyan, Fernando, bantayan mo yan. Pero kami Katolik, wala kami statement na yan. Kaya kapag amin ng mga Iglesia ni Cristo, pag ganyan ang topic, ang divinity of Christ, ay hindi kami mapupuwag na mabaling na relasyon, no? Kung divinity of Christ ang tema. Now ngayon, sabi mo, kung si Brad Alvin may mabasa pa, masira itong tindig poste po, kung may mabasa pa, letra po letra sa Biblia, meron akong mabasa na God died talaga. Oh, ito. Dalawang talata dito ha. 1 Timothy chapter 4, based on 1 Timothy 3:16, God manifest in the flesh. Pero sa chapter 4, verse 9, our hope is in the living God, o God, G-O-D, capital G, who died for all. Napakaliwanag dito, 1 Timothy 4, 9 to 10. Tapos Living New Testament, isa na yan. So, sira na yung poste mo, Brad Fernando. Sabi mo, walang mababasa letra po letra. Ang gusto mo, letra po letra. No? So, meron ako nabasa. Tapos sa Titus 2, 13, 14, bumaba ba ang gloria ng Diyos dahil namatay siya? Hindi. Our great God and Savior, Jesus Christ, mas naintay pa rin. Who died under God's judgments against our sins? Who died? Our great God and Savior, Jesus Christ, who died? So, tama si Mrs. Step for Christ. Kung ipipilit na siya ng letters mo kasi luma na yun. No? Describe na yung mga luma na ni Mrs. Sweat kasi kahit ang Seventh-day Adventist General Conference, meron nang inedit din sa nung mga una pa ng mga letters ni Mrs. Sweat na hindi na relevant ngayon kasi nag-aaral ang mga Adventist theologian ng bagong theology about the divinity of Christ. Kaya nga pinanggap na ng Seventh-day Adventist Conference yung term na Katoliko, hypostatic yun, pati yung incarnation, pati yung letra po letra Trinity. Kaya huwag tutulan, infinite love died in Calvary, no? 2 Corinthians 5:19. Tapos God manifested Jesus, lived, suffered, and died. Inamin mo na natira. So, ba't Fernando? Alam ka Donald Plano dito, ito nagsabi. Ano po, ano, si Brother Alvin, summary conclusion. So, dapat tayo sa summary conclusion ng ating affirmative side na si Brother Fernan Camacho for 5 minutes. Set ka lang muna yung 5 minutes, Brother Fernan. Okay. Go ahead, Brother Fernan, 5 minutes. Okay. Unang-una mga kapatid, unahin ko na itong gawa 2028. Ano ho? Hindi ho natin matututulan ito pong katotohanan na yun pong dugo na binabanggit dyan ay hindi po dugo mismo ng Diyos, kundi dugo po yan sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo nang siya'y nagkatawang tao. Kasi ang Diyos wala pong laman at buto. Ano ho? Kaya nga sabi dito, napakarami nito, hindi ko na maisa-isa. Revised Standard Version, New Revised Standard Version, puro binabanggit the blood of His own Son. Ano ho? Dito sa, marami ito. Ano, hindi ko na lang maisa-isa, wala na akong time. At kagandahan pa nito, yung ginamit kong version, may imprimatur pa ito eh. Ano? At meron pa itong nihil obstat ng Roman Catholic Bishop. No? Yung magandang balita Biblia, tinubos sa pamamagitan ng kamatayan ng kanyang sariling anak. Ano? So kapanipaniwala ito. Kaya nga, hindi, akala lang niya natibag po niya, pero ang totoo hindi ho. Then, kanina pa niya ginagamit yung infinite love. Wala nga kaming tutol doon eh. Infinite love yun eh. Ano ho? Pero pagdating doon, no, sa kalagayan ng ating Panginoon Kristo, nananatili ang aming tindig, the man Christ, yung kalagayan tao ni Kristo. No? Hindi yun ang Lord God Almighty kasi tao yun eh. Ano? Kaya sabi rito ng kapatid na Ellen White, ang namatay, yung kalagayang laman.
Hindi yung pagiging Diyos. Deity did not die, sabi ng kapatid na Ellen White. Kaya kami po ang magpapaliwanag po niyan ng kaya kapatid na Ellen White. Hindi po sila. Unlike dito sa kanilang Athanasian Creed, the Father eternal, the Son eternal, the Holy Spirit eternal, so pare-paro silang eternal. Kung ito susundan ko, paano magkakaroon ng kamatayan ng isang eternal na Diyos? Di ba? Dahil lang ba nagkatawang tao, humina ang kanyang pagiging eternal na buhay? Hindi ho, mga kapatid. At dito nga nagtataka ako naniniwala sila may dalawang kalagayan ng Panginoong Diyos. Kalagayang tao, kalagayang Diyos ng ating Panginoong Kristo. Namatay lang yung kalagayang tao, pati yung kalagayang Diyos namatay na. Hindi ho ganon. Masisira ngayon ng Trinity kapag ka ganon. Lalabas na may pagkakataong hindi iiral ngayon ang anak sa loob ng 3 araw at 3 gabi. Napapansin ninyo, tinatanong natin doon sa 3 days and 3 nights kung buhay ba, literal bang namatay ang Diyos? Yes daw. Pagkatapos, ang Diyos literal palang patay, pero umiiral. So, inconsistent, Masyadong itong statement nilang ito, masyadong weak. Dito sa Catholic Catechism, sabi rito, is Christ died as God or as man? Ano sabi? Christ died as man because as God, He could neither suffer nor die. Kita po ninyo, yung pala kalagayan Diyos ni Kristo sa Catechism nila, Catholic Catechism, hindi pala namatay, kundi yun lang pagiging tao. Kaya sa loob ng pananampalatayang ng Catholic, nagbabanggaan sila. Unlike sa sulat ni Ellen White, pinagbabangga lang pero hindi naman magkakontra. Yan. Kaya hindi sila ibang Jesus yung kanilang ipinapangaral. Then hindi po niya sinagot yung buhay ng ating Panginoong Jesucristo, may dalawa. Isang Zoe, at isang Psyche. So yung Psyche at Zoe, inihintay kong galawin ito pero hindi niya ginalaw. At dito na nanatili talagang ang Diyos, ang Panginoong Jesucristo, mayroong dalawang magkaibang buhay. Iba ang buhay ng kalagayang laman, yun ay Zoe, at yung kalagayan ng Diyos na buhay, yun ay Zoe. Eternal yun, hindi yun mamamatay. Kaya tama naman ang binabanggit sa atin ng awit 102, ang buhay mo, Yahweh, walang katapusan. At kung titignan ninyo, yung sinasabi diyang buhay mo, Yahweh, walang katapusan, ibaba nyo lang sa 27. Walang iba yan. Tignan yung konteksto niyan, ang Panginoong Jesucristo po yan. Yan din yung binabanggit sa onogis ng Hebreo. Yung Panginoong ating Panginoong Jesucristo sa kanyang kalagayang Diyos na wala po talagang katapusan ng kanyang buhay. Kaya nililiwanag sa atin ng 2 Pedro, pinatay sa laman. Kaya nga, bakit siya pinatay sa laman? Kasi naparito siyang nasa laman maliwanag sa Greek Hoy, nakalagay dito, Hoy anthropoito hemeran. Yan. So, hindi sinasabi na Hoy anthroponto hemeran. Hemeran, I mean. So, dito, pinatay siya sa laman, hindi kasama ang pagka-Diyos. Time na yun. Abitin kami ng kapatid na Alvin. Maganda ng palitan ng diskusyon ng dalawang mga veterano. Di ba sa ating panahon, sa ating generation, si Brother Alvin Gitamundok, Chief Apologist ng Roman Catholic, at sa veteranong debatista na sikat ngayon sa Seventh-day Adventist, si MD Fernando Baisa Camacho.